Magandang araw. Ngayon ay tatalakayin natin ang pag-perform ng basic operations ng complex numbers. Alamin natin kung paano mag-add, subtract, multiply, at divide ng complex numbers. Dahil ang complex numbers ay nagko-compose ng isang real part at imaginary part, para sa addition at subtraction, kailangan lang natin natandaan na kailangan nating pagsamahin ang mga real part na yon at kailangan nating pagsamahin ang mga imaginary part. So, dito yung ating A1 sa rules natin. A2, magkasama yan dahil ito yung ating real part at yung imaginary part naman na B1 tsaka B2 natin, pagsasamahin lang natin. So, ganun din naman sa ating subtraction process. Para ating mas maintindihan, magsagot tayo ng ilang mga example. So, 5 plus 4i plus quantity 7 plus 2i. So, tulad ng in-explain natin kanina, kailangan lamang natin pagsamahin yung mga real part natin. So, dito, 5 plus 7. 5 yung ating real part sa unang complex number. At 7 naman dun sa ating pangalawa. At bukod dun, kailangan din natin pagsamahin yung mga imaginary part naman. So, dito meron tayo 4i sa unang complex number plus 2i naman dun sa may pangalawa. At i-add lamang natin sila. So, meron tayong 5 plus 7, meron tayong equal sa 12, plus 4i plus 2i, equal naman yun sa 6i. So, ang ating sagot is 12 plus 6i. So, dito naman sa may pangalawang example, so try natin mag-subtract. So, tulad ng ginawa natin kanina, pagsamahin lamang natin yung mga real part at pagsamahin lang natin yung mga imaginary part. So, dito meron tayong 3 sa unang complex number, ima-minus lamang natin yung 4 mula sa may pangalawang complex number. Then, pagsasamahin din natin yung imaginary part. So, meron tayong negative 8i. Wait lang. So, meron tayong negative 8i. So, meron tayong minus negative 2i. So, meron tayong 3 minus 4 which is equals to negative 1. Then, negative 8i minus negative 2i. So, magiging positive to. So, negative times negative, magiging positive to. So, negative 8 plus 2i is equals to negative 6i. So, ang sagot natin is negative 1 minus 6i. So, kung napansin natin, wala masyadong pinagkaiba sa pag-perform ng addition and subtraction dun sa nauna na nating mga lessons sa algebra. So, try pa natin magsagot ng tatlong complex numbers naman ang ating pagsasama-samahin. So, meron tayong combination ng subtraction at addition dito. So, tulad ng ginawa natin, pagsama-samahin lamang natin ang real part muna. So, meron tayong 2 mula sa una. And then, ang operation natin galing sa pangalawa is subtraction. So, meron tayong negative 6 mula sa ating real part. And then, meron naman tayong plus 7 mula sa ating third complex number. And so, ito yan, ito, at ito. At ganun din, pagsasama-samahin din natin yung ating imaginary part. So, meron tayong 3i mula sa ating unang complex number. Minus negative 3i mula sa ating pangalawang complex number. At yung imaginary part ng ating third complex number is 8i na kailangan nating i-add naman. So, simplify lang natin. So, 2 minus 6 is negative 4 plus 7. So, meron tayong positive 3. Plus, so 3i, so negative minus negative, so magiging positive to. So, 3i plus 3i is equals to 6 plus 8i, meron tayong 14i. So, ito yung magiging final answer natin. And kung mapapansin natin, kapag nagpe-perform tayo ng addition or subtraction or ng iba pang operation, ang form na makukuha natin lagi is A plus BI. So, lagi meron tayong isang real part and imaginary part lang. So, punta tayo ngayon sa process ng multiplication.
So walang pinagkaiba yung ating multiplication process halos doon sa ating multiplication ng mga algebraic expression. So dito, for example natin, 7i times 8i. So alam natin yan ay magiging 7 times 8, 56. And then yung I naman, kapag minumultiply natin sila, nag-add lang tayo ng exponent. So I times I, so magiging I squared. Pero tandaan, ang kailangan nating maiwan na form sa mga sagot sa operations ng complex number ay yung A plus BI. Ibig sabihin, hindi pwedeng tumaas sa 1 yung ating exponent. So, atin dapat balikan yung mga equivalent ng ating imaginary unit na mayroong mas mataas pa sa 1 na exponent. So, yung I squared, alam natin na ito ay equal din sa negative 1. So, ang magiging final answer dito is negative 56. So, wala siyang imaginary part, kundi pure real number lang. So, next naman natin, negative 4i times negative 3i. So, negative 4 times negative 3. So, mawawala ang negative, magiging positive 12. I times I, so I squared. So, ganun lang din. Alam natin na yung ating I ay equivalent lang din sa negative 1. So, ang magiging final answer is negative 12. So, next naman, na example pa. So, kapag meron naman tayong quantity, so, i-multiply lang natin isa-isa yung kada term. So, 5i times 3, then 5i times 4i. So, 5i times 3, 5 times 3, so meron tayong 15i. Plus 5i times 4i. So, meron tayong 20i squared. Pero lagi nating tatandaan, wala tayo dapat exponent na mas mataas sa 1 sa ating base ng imaginary unit. So, meron tayong 15i plus 20. Then, alam natin na yung ating i squared ay equal sa negative 1. So, maging ang sagot natin dito, unahin ko lang yung real part. So, negative 20 plus 15i. So, magsagot pa tayo ng ilang example pa sa multiplication. Ayan. So, try naman natin magsagot ng parang binomial yung itsura ng dalawang complex numbers na parehas na may real at imaginary part. So, wala itong pinag-aiba sa pagsasagot or sa paggamit ng FOIL method natin. So, for example, meron tayong first term natin. So, 3 times 5. So, ito ay equal sa 15. Then, yung outer terms naman natin. So, 3 times 2i. 3 times negative 2i. So, meron tayong negative 6i. And then, yung ating inner terms. So, 4i times 5. Meron tayong 20i. At yung ating last terms ng 4i tsaka negative 2i. So, meron tayong negative 8i squared. Yan. So, tulad ng in-explain natin kanina, kailangan ang form ng ating final answer ay in terms of a plus bi lang. So, kailangan mawala yung mga imaginary unit na may mas mataas sa 1 na exponent. So, meron tayong, pagsamahin natin yung 15, and then, yung negative 6i plus 20i, i-combine din natin. Ito ay equal sa positive 14i. At yung ating negative 8i squared, alam natin na yung I ay equal lang din sa negative 1. So, negative 8 times negative 1, magiging positive 8 plus 15, magiging equal sa 23. At ang yung imaginary part natin is 14i. So, ito yung ating magiging final answer. So, mag-try pa tayo ng ilang example. So, mapapansin natin, meron tayong 6 plus 4i multiplied by 6 minus 4i. So, meron tayong 6 times 6 ulit. Equal yan sa 36. Then, 6 times negative 4i, meron tayong negative 24i. So, yung inner terms natin, 4i times 6, so plus 24i. And then,
4i times negative 4i. So, negative 16. Negative 16i squared. Yan. So, mapapansin natin, ang magiging sagot dito, makakancel yung nasa gitna kasi negative 24i plus 24i. So, 36 minus 16i squared, or parang ang itsura niya is difference of 2 squared. Pero nagkataon dahil ito ay letter I, so kailangan pa nating isimplify yung I squared natin. So, 36 minus 16 multiplied by negative 1. So, negative 16 times negative 1, positive 16. Positive 16 plus 36 equal yan sa 52. So, ang final answer natin is 52. So, although pwede natin i-apply yung difference of 2 squareds para makuha natin yung 36 minus 16i squared. So, unlike dun sa algebra expression natin na pwedeng 2 terms na lang to, pero dahil ang magiging sagot is I squared, kailangan pa natin siyang patuloy na i-simplify. So, next naman natin, so, ganun ulit. So, 6 times 6. So, next example, 6 times 6, 36. 6 plus 4i squared to, kung titignan natin mabuti. Dahil magkapares lang yung complex numbers. So, 6 times 6, 36. 6 times 4i plus 24i. So, ganun din yung inner terms, plus 24i. And then, yung last terms naman natin, so, 4i times 4i is equals to plus 16i squared. So, mangyayari, meron tayong 36 plus 24 plus 24, 48i. Plus 16i squared. So, alam natin na yung i squared ay equals sa negative 1. So, magiging negative 16 to. So, ang magiging final answer natin is 20 plus 48. Ay. Yan. So, kung nag-square tayo ng binomial sa algebra, alam natin na mayroon tayong tatlong terms. So, sa ating perfect square, trinomial. So, ang problema, sa complex numbers kasi, ang final answer is naka-express sa a plus bi na form. So, ibig sabihin, mawawala at masisimplify natin ito na magkakaroon lang siya ng real part at imaginary part. So, kaya ang naging final answer is 20 plus 48i lamang. And so, sa last operation naman, which is yung division, so, meron tayong mga example dito na fraction form. So, alam naman natin yung fraction pwede ring mag-denote ng division process. So, ang kailangan lamang natin gawin kasi ay isimplify yung mga forms na to sa form na a plus bi. Ibig sabihin, wala dapat tayong letter I dun sa ating denominator. So, para masimplify natin to, gagamit tayo ng multiplier or yung ating conjugate na tinatawag, especially dun sa baba mamaya. Pero dito, kailangan lamang nating i-multiply yung, sa unang example, 3 over 5i. So, kailangan lamang natin siyang i-multiply by I over I. So, I over I is equal to 1. So, any number multiplied by 1 is also the same number. Kaya, I over I, equal lang yan sa 1. So, i-multiply lamang natin yan dun sa ating example. So, mangyayari, ito ay magiging 3i multiplied by 15i squared. Pero dahil alam naman natin na yung I squared ay equal din sa negative 1. So, magiging final answer natin is negative 3 over 15i. So, dahil ang form natin is a plus bi dapat. So, automatically, alam natin na merong 0 na real number ito. Kaya, ang sagot natin is pure imaginary number. So, dito naman, try natin sa pangalawang example. So, sa pangalawang example natin, tatandaan nyo, gagamit tayo ng tinatawag na complex conjugate. So, yung term natin na yun, galing yun sa difference of 2 squares na sinagutan natin kanina. Pero, ipapakita natin yung buong process ngayon. So, pag binultiply kasi natin sa complex conjugate ng ating denominator, so, pag sabi natin complex conjugate, kokopyahin lamang natin yung real part at imaginary part at papalitan natin yung sign sa gitna. So, meron tayong 2 minus
5i. So, tandaan, ang purpose natin ito is ma-eliminate dapat yung I sa denominator. So, pag minultiply natin yan, so 4 plus, unahin natin yung sa taas muna. So, meron tayong 4 times 2, meron tayong 8 dito. Plus 4 times negative 5i, so meron tayong negative 20i. Then, meron tayong 7i times 2 plus 14i yan. And then, yung outer terms natin, 7i times negative 5i. So, meron tayong negative 35i squared. All over. Yan. So, mapapansin natin, yung 2 plus 5i at times 2 minus 5i ay magkakaroon ng sagot na difference of 2 squared. So, meron tayong 2 squared which is equals to 4 minus 5i squared. Quantity 5i raised to 2 or 25i squared. Ayan. So, napapansin natin meron pa ding i sa ating denominator. So, i-simplify pa na din natin lahat. At kailangan din wala nga palang i na merong exponent na mas mataas sa 1. So, combine muna natin to. So, meron tayong 8 sa taas. Then, negative 20 plus 14, meron tayong negative 6i. Then, yung negative 35i squared. So, meron tayong negative 35 multiplied by negative 1. So, 8 plus 35 mamaya yung ating simplify. So, next naman, meron tayong 4 minus yung 25i squared. So, alam natin yung i squared ay negative 1. So, 25 times negative 1, 4 plus 25 yan. So, magiging final answer natin dito. So, may taas muna. So, meron tayong 35, positive 35 plus 8. So, meron tayong 43. Then, minus 6i. Then, yung nasa may baba naman, so, meron tayong negative 25 times negative 1. So, positive 25 plus 4, 29. Ngayon, kailangan nating ilagay sa form na a plus bi. So, magiging final answer natin is 43 over 29 yung ating real part minus 6 over 29i sa ating imaginary part. So, ito yung magiging final answer natin. At ganun yung process ng division. So, sinisimplify natin para mawala yung imaginary unit sa ating denominator.